Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! We need a doctor. Look at his face. Hey! We need a doctor. Look at his face. Good morning po. Ito po si Dr. Jose Arzua sa isang napakagandang umaga ng Martes, 9 a.m. para sa inyo pong programa, Itanong kay Doc Jose, para pag-usapan yung mga issues, yung ating tinatawag na School of Med Online, may mga pagsagot sa katanungan, konsulta on air. But today, I will be alone because
medyo hindi nakapunta si Ma'am Cynthia ng PAW. Ma'am Cynthia, kung nanonood ka, nakikinig ka, pagaling ka please. And then, sa araw na to, we will have a guest to talk about primary care. He's a good family doctor or family physician here in Baguio City. Pero bago ang lahat, i-feature ko muna ho yung aking tinatawag na School of Med Online. At ang gusto kong i-feature sa araw na to ay yung aking specialization, yung tinatawag na OB/GYN ultrasound subspecialization, no? Which is, I'm an OB/GYN subspecialist, no? So yun yung gusto ng aming organisasyon na PISOOG na i-clarify sa tao na ang aming tamang description ay hindi kami lang OB/GYN sonologist, kundi kami ay isang tinatawag na OB/GYN ultrasound subspecialist, no? To give distinction. Kasi ang OB/GYN specialty madami yan. At isa ito sa kinukuha namin after residency, ang pag-fellowship para maging subspecialist. Nagsa-subspecialty kami sa OB/GYN ultrasound. No? So, ano ba ang OB/GYN ultrasound? Siyempre, ito'y ginagawa ng isang train ng ultrasound na isa siyang OB/GYN consultant. Initially, pumasa na siya ng boards, tapos nag-fellowship siya. Ngayon, sa mga tao, kung gusto niyo pong magpatingin sa subspecialist, then you may opt to or you may select an OB/GYN specialist to take care of you or para magpakonsulta yung mga buntis. That's the OB/GYN, the obstetrics part. Sorry, kasi obstetrician nga din kami, pero we can image your baby. So sa obstetrics part ng OB/GYN ultrasound, we can take a look at your baby, we can establish kung ilan yung dinadala nyo, ilan ba, isa, dalawa, lalo na kung malapit na siyang manganak, importante malaman kung siya ay nasa tamang position, normal ba ang tubig, kasi crucial po, no? Yung mga yan, point of care din po yan kasi, no, para malaman kung anong dapat gawin at saka eventually sa decision making kung paano po ma-deliver or anong pipiliin na delivery, no? Type of delivery, either vaginally or C-section, no? Initially also, at the outset, sa first trimester ultrasound, yung first few months, inaalam po ang kung ilan, no, inaalam kung buhay para maalagaan husto, no. Along the way, in between this, no, from the very first ultrasound to the last ultrasound, which is biophysical scoring, bago manganak, then marami pa rin mga ginagawa along the way kasi may gustong i-monitor ng mga OB yung paglaki ni baby, kung may mga problema ang mother tulad ng pagdurugo, or premature delivery, gusto malaman kung malaki naman yung baby, kung anong weight nila, kung ano yung mga dapat isa lang alang bago sila ma-deliver para madesisyonan kung anong mga dapat ibigay na gamot, no? Para i-correct yung mga mali na nakikita along the way. Okay, so more or less yan po ang ating obstetrics ultrasound, no? Sa gynae ultrasound naman, imbis na puro IE na lang, yung napag-usapan namin kahapon ni Kapitan nga yung IE, ngayon yung transducer pwedeng i-mapa niya o map out niya yung normal anatomy ng female, no? Imbis na kinakapakapalang, ngayon naman ini-image mo exactly yung mga parts ng yung female reproductive system, yung internal parts tulad ng uterus, kung anong position, for example, kung yung kanyang lining kumakapal. Pero siyempre, i-correlate natin yan sa cycle. Kaya isang gynecologist nag-history taking muna, no? Nag-history taking para malaman niya kung anong cycle siya ngayon, para ma-correlate niya
dun sa makikita niya sa, for example, yung endometrium, nasan ba siya? Proliferative phase, ovulatory phase, or secretory phase, no? Lalo na sa mga may infertility problems, dito mo malalaman yung kung nasaan na, yung dapat sabay na may nangyayari sa matres, naghahanda, samantalang yung ovary din naghahanda para mag-ovulate. So, maraming ginagawa po ang sonologist o ultrasound subspecialist sa gynecology ultrasound. No? Pwede siyang tumulong para, halimbawa, kasi yung RASPA, blind approach yun, pwedeng ma-assistan din sila, no? Bukod doon sa mga basic things, no? Yung, siyempre, alamin mo kung normal. Pwede mo ring assistan yung oncologist kung saan siya magbabiopsy. Pwede rin assistan ng OB/GYN ultrasound subspecialist, yung infectious disease specialist, kung saan siya magsasample, saan niya i-aspirate yung kanyang i-aspirate yung ano niya, yung halimbawa yung likido na nandun sa loob ng isang tumor or cyst. At saka yung mga basic things din, hindi lang puro pathologic, no? Well, yung infertility pala, expert, i-assist ng OB/GYN subspecialist. Also, kung anong follicles o nag-effect ba yung mga clomiphene citrate, yung ovulation induction medication ba, at o kaya kung malapit na siya mag-ovulate para makita po ng yung mag-a-assist sa IUI. Okay, so yan po ay i-shortcut ko na rin. So basta yung OB/GYN subspecialist ay isa siyang subspecialty na pwedeng makatulong po sa mga kababaihan. Okay, so bago ko i-present ang ating guest of honor today, sagutin ko mula kay Ma'am Clara Sanchez. Doc, ngayon pandemya, nauso po ang water birth. Lalo na takot ang mga babae na mga anak sa hospital. O di maganda po, ang water birth po ay ito po yung common sa Europe. Although I have not seen in the Philippines, what I have seen in the Philippines is actually a lamas. When I had my internship in Polymedic General Hospital, no, in 1990s, uso po yung excuse me, yung lamas, no, which is a natural way of giving birth. Ngayon, maganda yan kung kasi yung water, after all, from water, lalabas yung baby, maglalamoy pa siya ng konti. But I'm not really privy to it. I have not seen, but of course, sa TV ko lang nakita o sa mga noong unang panahon, may mga namit akong pasyente na nagsabi sila or nagpaalam sila na mag-water birth sila. Okay, may isa pang tanong mula kay Vivian Domingo ng Manawag, Pangasinan. May chances ba na matulungan ang mag-asawang nahihirapan makabuo? Of course, kung chance lang pag-uusapan, kaya nandito ngayong mga OB/GYN subspecialists na ang tawag sa kanila infertility. Pero kahit na general doctor, gynecologist, pwede rin kayong matulungan. Ang second question po ni Ma'am Vivian Domingo, may factor ba ang stress or kasalanan ba ng lalaki dahil ang sa sperm count? Siyempre, alam nyo, sa total 100%, 35 each ang contribution ng bawat isa. When I say bawat isa, lalaki, husband, 35%, ang mother or ang asawa, ang wife, 35%. Yung di 70 na po yun, meron tinatawag na 20% na problem nung combination ng two at may 10% na unknown. You cannot explain how come they cannot have a baby or they cannot get pregnant. Now, ang daming mga titignan, isa-isahin po, kaya talagang matutulungan po kayo. In fact, marami na pong success stories tungkol sa bagay na yan. Okay, so salamat sa iyong mga katanungan, hindi ko na po patatagalin. May I present to you our guest. Let's all welcome Dr. Joseph Alunes, the Chair of the Department of Family Medicine of Baguio General Hospital and Medical Center. Good morning, sir. Good morning, Doctor. Good morning po. So, kumusta po? Ito po, malakas pa rin. Very nice, sir. Despite the pandemic. Ano pong mga dala niyong mga balita? May mga, sabi ko kasi kanina,
inanunsyo ko na po na ang pag-uusapan po natin ay primary care. Pero bago ang lahat, sir, kumusta naman po? May balita pa kayo tungkol sa COVID situation? So far, sa Baguio General Hospital, surge po tayo kaya sinospend namin ang face-to-face or kung meron man, very limited ang face-to-face consultation natin and then ni-utilize natin ang teleconsult ngayon. So meron tayong Facebook page ng Baguio General Hospital, meron po tayong option para i-cater nila lahat ang inyong mga katanungan tungkol sa kalusugan. So, kailangan po natin mag-appointment bago po tayo pumunta sa hospital. So narinig niyo po mga kababayan, mga listeners, viewers natin po sa itanong kay Doc Jose, ang mga sinabi po ni Dr. Joseph. So sa ngayon, yan po narinig niyo po, kailangan po kayo reserve or yung parang appointment muna kasi dahil sa sitwasyon natin ngayon. Talagang tama-tama yung pagdating nyo dito sir, kasi alam nyo palagi ko pong binabanggit kayo, hindi nyo lang natatanong o hindi nyo lang alam. Pag may nagsabi dito, pag may mga pasyente dito, ang point of care ko is primary din. Hindi ko muna sasabihin, halimbawa, kahit medyo kailangan nila ng ENT or minsan ang naging siguro dahil na rin sa pag-inculcate sa akin na dapat una muna family med. Salamat, Oo, Doctor. kaya napupunta po sa inyo. Sir, so paano nga pala yung primary care? Kung primary care kasi nung unang panahon na yun naman talagang concept ng ng healthcare system, ang paggamot. Kailangan pong babalikan uli natin yun or i-reinforce natin, especially now because of the universal healthcare. Ayun. Kasi ang gusto natin sa universal healthcare, lahat po sana optimum ang kanilang access to health na dapat quality at saka affordable. At saka kung saan nila kailangan yung serbisyo ng mga services ng healthcare natin, available sana sa ating mga kababayan. So ang primary healthcare pa rin basically parang going back to basics na dapat ang uunahin natin is ano ba ang spectrum ng healthcare. So unang-una dapat kung titingnan natin ang spectrum na sinasabi kung gaano kalawak ba ang konsepto ng ating kalusugan, mag-uumpisa pa rin sa wellness, sa health promotion. Dapat ipopromote natin na hindi tayo magkasakit. Mas lalo ngayon, COVID, ang dami nating dapat palakasin natin ang resistensya. Kung nagkasakit naman tayo, andyan yung dapat we avoid na being sick of all these diseases. Tapos kung nagkasakit tayo, ay kailangan gamutin natin, magpa-consulta tayo. At huwag tayo namang masakit lang ulo natin, kailangan espesyalista kaagad. So andun pa naman ang primary care providers na tinatawag natin. Gusto natin emphasize ang primary care providers kasi sabing mo nga Doc Jose na dapat titingnan muna ng primary care provider, physician, kung ano nga ba kailangan ba natin ang other specialist. So kung manganganak nga naman, di andyan ang hindi kaya ng primary care provider o andyan na si Doc Jose, espesyalista ng OB-GYN. Kailangan natin ng ultrasound ng mga buntis, ay refer natin kay Doc Jose kasi yun ang nararapat. Huwag na tayong didiretso na masakit lang ating paa, kailangan natin ang magpo-opera kaagad sa orthopedic surgeon. Baka naman lang na kailangan tingnan muna ng primary care physician. So ayan ang spectrum kasi, yan health promotion, disease prevention, andyan ang curative, gagamutin kung may sakit tayo. Kung yun naman hindi nagamot na may sequelae o may complication o kailangan natin i-rehab. Kailangan natin ng rehabilitation. Marami tayong kaibigan sa mga rehab centers. At saka kung kailangan naman na quality of life lang kasi wala na tayong magagawa, terminal ang sakit natin, mga terminal state ng cancer,
andun pa rin ang primary care physician to give you comfort in the quality of life that you need, even at the twilight zone of life na yun, andun pa rin ang palliative and hospice care. Hindi kailangan mamamatay nga tayo, inahihirapan pa tayo. The role of primary care Providers are still there. So ayan, ulitin po natin ang primary care, binabaybay po ang lahat ng aspeto ng kalusugan from health promotion, disease prevention, andyan ang curative, rehabilitative at palliative and hospice care. Yan mga kababayan, so narinig niyo po si Dr. Joseph. Very timely at saka isa pa talagang holistic po yung approach ng mga family physician. Parang deceiving ng konti yung primary care, but then again kasi na-topic din ni Sir yung rehab pero parang under pa rin ng primary care yon kasi saklaw niya o sakop niya from start to finish, ika nga, no? Tapos sila ang magdedetermine kung ano yung pangangailangan mo, kung pupunta ka rito, pupunta ka dyan. When I say dyan, yung mga subspecialties or specialties. Kaya papunta po tayo dyan eh. In fact, so kailan ho kaya magsisimula yung implementation ng Universal Health Law? Magmula nung approved, by the time na inapprove ng presidente nung 2019, meron tayong transition period na 10 years. So 10 years. Pero in 6 years, ine-expect nila na medyo malinis na ang we have already set the ground for the implementation and then finishing touches and succeeding So sir, years. 2025 kahit papaano nandun na yung mga infrastructure. Yes. Actually, in fact, na-expedite ang implementation ng universal healthcare because of this pandemic. Kasi may time, we Yes. have all the time to really implement yung una-muna infrastructure. Yes. And then syempre yung information campaign, isa ito Yes. na later doon kayo mabibigla. Baka let's say sabihin nyo, ang sakit ang ulo ko, kailangan ko ng neurologist, no? Alam nyo, dati ko na pinagsasabi dito for the past 6 years na may programang ganito, palagi ko pong nababanggit talaga yung family med. In fact, to the point na there are some people pa nga na, well, just to mention Sir Joseph, na may mga tao rin na mahilig sa alternative. What can you any comment on alternative approach to treatment or care? Yun kasi, of course, with the directive from the government, actually because of the PTAC, yung narinig ko na rin yan. Yung Philippine, Can you tell something about that, Philippine sir? Institute of Alternative Healthcare. Actually, the advocacy of including alternative and of course other what they call this modalities, Other alternative approach, healthcare modalities. modalities is of course being advocated by the government. In fact, the Department of Health issued Mismo. a directive on that to really for this DOH retained hospital to incorporate in their planning stage. In other words, sir, if I may interrupt you, yung doktor na rin mismo, kailangan i-embrace niya yung alternative approach. Yes. At meron yan sa ospital. Tulad ng, if I may, marami tayong hospital Example na meron po. example sa trauma center ng Bayumbong, Nueva Vizcaya, maganda ang kanilang Alternative. infrastructure and then of course program on alternative healthcare. yung R2MC, Yes. yung trauma, ang chief of clinics dyan ay kabatch ko, si Dr. Dan Alejandro. So, kumusta ka dyan, no? Dr. Dan Alejandro. So, ano po yung specific, sir, na alternative nila na meron na sila? Meron pa rin yung ini-implement pa rin natin yung acupuncture kasi mas madaling i-implement ang acupuncture. Training lang in credentialing, of course. Medyo mahirap ng konti. Pero andon kasi ang training grounds in credentialing processes ng PTAC. Na-mention mo, sir, yung acupuncture. 2 years ago, I've been a member of Committee on Residency Education and etc. Development, no, sa CREED ng POGS. And then these people who are from Manila, syempre mga ka-rub elbows ko, yung mga taga-UP, UST, UE, representing all the academe. At na-mention nga nila na brace yourself, magiging part na ng board exam yung acupuncture. Kasi
Ang reason nun is magiging point of care or ano ba yung tawag doon, part na siya ng armamentarium ng isang doktor. Sir, alam mo bang ako ang nagtuturo ngayon ng Genesis of Medicine sa SLU, School of Medicine, at pina-assignment ko nga sa kanila na mag-report sila about acupuncture. Kasi walang marunong magturo niyan, kundi mag-research. So, meron ba tayong acupuncture school? Actually, ang daming ang daming training grounds for acupuncture in other alternative healthcare modalities. Meron. Yes, actually, of course, the best training grounds will be in foreign lands like China. China, even Japan, mga yes, ganon. yes. Oh, okay. Even in the United States, even Harvard or Wow. So, Harvard pwede pala tayong magpaano dyan for the sake na pwede natin ituro. But locally, we have PITAC. pala, We have some Oh, trainings PITAC, being conducted by PITAC, INAM, and of course, La Consolacion. There are a lot of training institutions. Pero for- acupuncture lang, sir, yung mga traditional na Pilipino, like yung mga suob, Yes, yung we mga have. herbal, Mm. yung atang, alternative ba yun? If I may... No. Sorry, but... Iba na yata. And I think that's another story. Maybe we can talk about sociocultural issues with, sige with ka. such, yes. But I don't think it's incorporated yes. in the atang. But At least of klaro. course, family physicians will usually talk about sociocultural issues in healthcare. Actually, sir, I got my CFP through Modular. Ano? Yeah, good, And one yeah, of good. those that I attended, kasi I was already having my OB-GYN residency in SLU at that time. I had a 1 year in UPPGH. Pero since I nasilip ko yung Modular, I attend the Modular before I got a certification. So, honestly, sir, umattend po ako nung alternative, yung acupuncture, in-explain po nila yung mga pito-pito, Yes. yung herbal po. Herbal, Kaya medicines. medyo nung una, na-shock ako ng konti kasi syempre yung ang OB napaka-western. And then biglang yung family med pala, medyo pinapasok nila yung mga alternative. Yes, Ang actually. Bentosa ba alternative? Yes. Oh, it's so part. yung mga massage. Yes. Oh, see, klaro po sa mga yung chiropractor. What can you say about chiropractor? Primary care ba yan? Of course, there are some sort of some chiropractor aspects na included in the primary care. But of course, those Not specialized, totally. yes, those specialized process in other techniques, yun po, dapat pinag-aaralan pa rin ng if you want to venture into chiropractor. Those things. Okay. Practice, yes. So, balik tayo, sir, sa primary care. So, ang Baguio General Hospital and Medical Center ay handang-handa by 2025 para lahat ng pangangailangan ng buong region ba, sabihin na natin, ay yung tungkol sa primary care at leading to universal health, ay ready na po, sir. Hopefully, the Yes, medical okay, that's nice. center chief, Dr. Ronies, is of course working on that. But of course, if you look at Baguio General Hospital, we are the apex hospital in the context of universal healthcare. Referral center kasi Talaga, ang Baguio General Hospital. But Tertiary siya na primary din. no, it's a tertiary, but of course the concept of primary care is being addressed kasi because of this universal healthcare. That's why the hospital is having a network with the city, with the province. Okay, with the Yung provinces pa. Because that's of course one of the requirements of this universal healthcare. Networking. Yes, networking. If you look at the building blocks of the healthcare system that was brought out by the World Health Organization, service delivery network is very strong in that part. By that, of course, concept, all healthcare providers must form a network. So that, kaya nga sabi Ano bang ko, model natin dito sa universal health? Cuba ba? Or may pinag-patternan ba itong universal healthcare na to? Or marami kasi original din tayo dito? No, it's of course a concoction of several best practices. Wow. Cuba, At least, the healthcare system of Cuba was of course considered because even in family medicine, when you look at some of the trainings, we usually appreciate the healthcare system of Cuba. But of course, there are other of course countries that
of course, are giving us their best practices. So, Probably andun Canada pa rin. could be a good Yes. example. Australia. France. Yes, actually. Kasi naging subject namin yan with Dr. Tubera, yung kasi nag-public health din po ako, sir, eh. Parang for the sake of knowledge din. Oo naman. Kasi syempre para lalo't nandito tayo sa business ng pagbibigay ng information. Ngayon, sir, sa Baguio General, di ibig sabihin ready na even yung sa pagtanggap ng mga palliative care, yung sequelae, yung sinasabi nyo, yung rehab, naka-in place na yun, I'm sure, noong pa di ba? Pero ready na tayo. Yes. Actually, one of our residents went into fellowship. Yes, about palliative and hospice care. So, andun na siya sa PGH. Yes, okay. Matatapos na by year-end. Even geriatrics. Yes. Okay. But Ano because of rin yan, the challenges of the pandemic, medyo pa tayo. There are some restrictions when it comes to these programs. But of course, when things will get better, sigurado andyan na. Nakikita ko naman, pero primarily yung mga centers, specialty centers ang number one na wino-work out ng Baguio General Hospital. Yun ang tinututukan ng aming masipag at talagang yung ating director. So, kumusta po si Dr. Ruñez right now? Hopefully, nakikinig ang buong family med right now. Or, of course, yung ating mga kababayan para malaman nila itong good news na ito. Naisip ko lang, sir, doctor, na kung sasabihin mong primary, kasi ang Baguio General Hospital, traditionally, tertiary hospital yan eh. Pag sinabi mong primary, that would mean magkakaroon ba tayo ng mga satellite na to reach out the people rather than the people going here, especially with this pandemic? Can we have satellite primary care institutions or centers around the environs? Actually, yun ang purpose ng service delivery network. Parang, for example, right now, Baguio General Hospital is, of course, assisting the other smaller centers. Yes, wow. For Assisting, technology that's a nice transfer. Technology transfer, like Yes. you train the residents, yung mga ganyan. In fact, they're trying to reach out for Luis Hora. Oo, sa may Yes. sa may Benguet General Hospital. Bukod, mga ganon. Yeah, Benguet. Yes. Yung mga lahat ng nasa Benguet. Luis Hora. Really ganyan. capacitate them so that at least they will be able to form the network and of course follow the referral system that is being eyed by this universal health care. So very nice. Actually, to tell you also, I attended the APMC convention. Me as a faculty of from the academe, Yes. when I attended the APMC, ang topic namin, universal health. Paano siya i-incorporate habang medical student pa lang? So good news yun. Hindi na kayo mahirapang tinatawag na inculturate or kung dogmatic ika nga tong dogma itong primary care at universal health, which is actually ganun nga talaga kasi it's a law. Wala tayong magagawa kundi yung future physician, they have to embrace this. Parang pwede ko bang sabihin malalaos ng konti yung specialization. Actually, Sorry. hindi naman siguro, Doc Jose, yung malalaos. Pero mas ngayong universal healthcare, mas na-appreciate nila yung role ng isa't isa. Kahalagahan, no? O kahalagahan ng isang espesyalista at kahalagahan ng primary care provider. Kaya ko sinabi yun, sir, yung mga, siyempre, ma-inculcate sa mga medical student na ang ganda-ganda nito, pwede kang magpatayo. Para kasi pagkaintindi ko, kasi ewan ko kung tama, kaya tatanungin ko talaga, sir. May nakipag-usap sa akin, sabi niya, magtayo na tayo, Joe, ng Universal Healthcare Facility kasi ang gobyerno, ganghuon this, so kasi family med din kasi ako, sir. Tapos pwede kang mag-post as family care or universal Primary health care provider. center provider, and you enroll some amount of a certain number of patients, and then the government will subsidize you. Is that how Yes. sa private, how does it go sa private cities, private centers? Actually, going back again to the building blocks of the healthcare system, one of the components is, of course, financing.
Okay, financing. So, oh. yeah, so financing, and Siyempre, then of importante. course, we are looking at May we pera are looking, dapat. yes. May pera ba? Oo, ay may pera. May pera. Sige. We are looking at PhilHealth as the main financier sa universal healthcare. So tama kayo. Yung parang they will give a certain amounts for you to allocate to the population that usually cater. For example, sa isang taon daw, bibigyan ako ng, let's say, 20 million. For example lang, naisip ko lang na number yon because I'm catering to, for example, I enrolled 100 people Okay. na anytime that they're sick, they're not going to go to a tertiary, they're not going to sick and go and see their, let's say, sabihin na natin, their specialist. Medyo kami muna ang titingin. Pero syempre, we're not really, sabihin na natin, incapacitated kasi meron tayong know-how, meron tayong capacity to, nag-aral naman din tayo. Kasi nga, itong mga future doctors, kung yun din ang pupuntahan nila, ganun nga ang gagawin nila dahil lumalabas din na hindi rin masasayang yung pagod nila. Hindi ba, sir? Actually, tama kayo. For the capacitation, I don't think it would be a problem. Mas lalo kayo kasi nag-training na kayo ng 1 year ng primary dumaan care. din ako sa palliative, may toxicology din ako. Certified and then I family rotated, physician naman kayo. So ayan, ang ano kasi, meron namang program ang government through the Department of Health to capacitate those physicians or healthcare providers that they want to be part of the service delivery network. Yes. Like So, may mga pag-aaral, yes, they yes. will be invited also as a part of the program ng mga, syempre, hindi naman kaagad alam natin, baka may kaguluhan, may konting selosan din to, may professional jealousy siguro. Baka hindi natin, ano bang usap-usapan sa how are the subspecialists, specialists, how are they taking this? Excited ba sila? I don't know, but maybe Natawa si Sir, it's the time really to look at the healthcare Kung anong- models of other countries. Oh, okay. What are the loopholes? What are the advantages? And of course, that's why we are looking at the best practices of other countries to infuse it into our system when it comes to universal healthcare. Palagay ko naman lahat naman tayo meron tayong part eh. Kaya espesyalista ka man ng utak, espesyalista ka ng buto or sa puso, meron pa rin ang ating, meron bang part na yon. Ang gusto lang naman natin iwasan yung what you call this, waste of resources. Yung, Tama. mean waste of resources Parang instead of parang cost effective dapat Yes, yes. ang healthcare kasi sayang kung biglang yung pala could have been na hinandle ng primary physician, so ang nagastos lang sana 5,000. yes. Ito namang si specialist medyo hinandle niya kasi nga hindi, ang point of view is hindi nga katatanggi, di ba sir? Yes, of So hindi naman kasalanan nung specialist na pinuntahan siya, pero at the end of the day ang nagastos niya tuloy let's say 20,000. So Yes. I think I got your So, sayang ang sayang yung ilan ang nasayang. Yeah, Madaming pera. 15,000 for example. So, yun ang Tama. nasayang. That makes sense. For Medyo example, kung primary care lang, okay, tingnan muna natin and then siguro basic labs lang. Sakit lang naman ng ulan, there are no red flags for referral to other Yes, oo. specialists, brain specialists or neurosurgeon or neurologist for that matter. So, mababawasan. Kasi kung umakyat sila kaagad sa isang specialist, syempre, that's their work to really look at other CT scan ka agad, yes, MRI CT ka scan, agad. yes. So, Samantalang yung isang adept naman clinically ay sasabihin lang yan, vertebral insufficiency lang yan, muscular spasm or torticollis kung tutusin. Ganun, Pero wala ka na sabihin mo brain tumor ka agad. Look at something. Pero syempre, hindi natin iwasan sir na may mga ganun nga kaya nangyayari ngayon sa reality. So ngayon, sa mga taong bayan, how are they nag-interview ba tayo ng mga tao na would they embrace this na they will be somewhat dictated upon by their government na no, you cannot go to your favorite specialist, kundi please go first to your universal health kung saan ka naka-enroll, ano bang tawag doon? Kung saan ka enrolled na primary care provider. Yes, as a oo.
Andun pa rin naman ng kasi especially during this time na transition period, na-expedite nga lang because of this pandemic. Bakit Oh. po? Bakit nakatulong yung pandemic? Kasi andyan na iron out yung referral system. Mas naging maganda siya, no? Yes, Kasi napagtuunan ng pansin kasi ang tungkol sa medical, ano? Oo, at saka Oo. huwag kayong pupunta dito kaagad sa Oo. tertiary care. Ganyan ang kung nangyari hindi ngayon. kayo tiningnan May triage eh. Oo. Ang triage itself, in UPPGH kasi, nung sa OPD pa lang, nag-triage na kami. Pero usually seniors yan eh. Tapos nandun na kami sa mga kanya-kanya doon, sa may Padre Paura, doon ang aming OPD noon. At syempre, triage. Minsan pa nga, nandun na nga sa ER. Ang sinasabi namin, pang triage ka, hindi ka pwede dito sa ER. Something like that, no? So, kasi pag sa buong duty namin, sir, noon, kahit 300 to 500 patients ang papasok sa admitting section ng UPPGH noong 1990 na yon. Kaya yung iba, mag-uumaga naman na, yung iba kasi galing sa probinsya, i-refer back namin sila sa primary care. Yung ambulatory ang tawag namin. Kasi nagkataon noon, ang training namin, two-prong eh. We handle emergency med, which is really not a family med. Kasi two-track kami, emergency medicine / although ang tawag doon hindi pa ambulatory, kundi family med. Pero later on, reinvent nila yung family med as ambulatory medicine, yung naglalakad. Sa ER. Oo. Kasi naglalakad naman, hindi ka naman kasi kailangan na i-prioritize mo din. May triage ulit dun sa emergency room din. Okay. So yun ang in-expand natin ng triaging na hindi kailangan pupunta sila ng they will Diretso. go to the ER before na magta-triage tayo. Oo. Doon pa lang sa community, sa primary care level, natatriage na sana ang pasyente. Or naka-classify na sila kung Naka-classify sino na, sila. yes. Kung infectious, non-infectious, mga ganun siguro, Or yung kung- quick. Or kung siya, primary, secondary, Oh, mga tertiary ganun din. care, Ang kanilang daming way, care, ano? yes. Oo. Ang Kung point of tertiary care. Oo. That's the time that the physician, the primary care provider, refers the patient to the tertiary care, for example. Matanong ko, sir, sino ba ang nagmaman ng triage? Yung family medicine? Or collaboration? Yes, collaboration. So Hospital. kailangan marunong din si OB, Yes. gynecologist, na sa totoo lang hindi naman niya inaral, pero parang common sense, pero hindi naman lahat siguro may common sense. I don't know. Parang may kaguluhan eh, pero ang Saka may pagkaintindi ko, algorithm na pinapasok. family med kasi ang original na nagtitriage, sir. Kaya sa ngayon ba, sir, if I may ask, kasi nung una sabi ko kung ang triage na word, naku, di pagod na pagod yung family medicine ng Baguio General Hospital. Yun ang iniisip ko. Pero hindi pala tumutulong din yung internal medicine. Yes, Yung pedia. pedya nandun din. Mm-mm. Collaborative approach. Ang Yes. ganda kasi tertiary nga siya. No? Okay. Kaya lang, more ang trabaho lang ng triaging is yung nasa family physicians. Pero tumutulong yung Usually, sir, sa collaboration. triage pa lang ba, nag-history na ba? May initial o hindi lang? Parang classification lang. May No. form na rin? Meron tayong classification, pero dalawa kasi ang triage namin eh. Yes. Nasa boom, yung talagang main entrance. Tapos meron kaming garden triad. So pag napupunta yung mga may COVID signs and So, symptoms, hinihiwalay na sila kaagad. Yes, kaagad. Filtering, ika nga, no? Mm-mm. So yun ang mga family physicians, another primary care. Kasi lahat naman may, kahit naman specialist na tayo, meron pa rin konting primary care aspect naman ng ating practice. Yes. Oo, totoo yan. For example, kayo, o bigay ni, Definitely. kahit naman ganun, meron pa rin primary care aspect na Totoo nasa yan. inyo. I believe in that. In yun. fact, kaya nga hindi malayo, in fact, sabi ko nga, sa totoo lang, ito yung rason kung bakit ako nag-OB, how do you start a family? By getting married, if you're a man, you have a wife, and then you start your family, kasi hindi siya pamilya kung wala nanay, tatay, anak. So, sabi ko, total family naman ako nagsimula. Tamang-tama itong OB-GYN kasi this is really the one that starts the family. Kaya, hindi ito malayo. Sakit tama ka rin, sir. Kahit OB ka, nagtuturo kami rin ng preventive. Halimbawa, para kayo hindi mag-preeclampsia, dapat huwag kayong mag-UTI by doing this. So, may konti ka ring preventive aspect. And then, kung may, siyempre, yung mismong specialty namin,
And then yung pagpapaanakin na. Pero ang alam ko, ang family med marunong magpaanak yan eh. Kung may Of course, complications oo. sa inyo na or high-risk pregnancy, or sa joint inyo talaga. joint management, no? Okay. Kasi noon, yung naging training ko, we have ang ring very stark na, no? Nag-admit kami sa, ang tawag namin, observation room ng UP. Pero dahil hindi namin technically, wala kaming family medicine ward kasi nga parang labas yun sa concept ng ambulatory. So, pero meron kaming observation. Pero ang dami namin admission doon na mga toxicology, yung mga uminom ng Baygon, o uminom ng muriatic acid, yung mga ganon. No? So, toxicology ang isang highlight ng training sa UP din. And then, meron din kami hospice nga, yung sila Dr. Krings, naalala ko, sila yung mga mentor namin dyan. No? So, meron na rin tayong mga hospice sa Baguio dyan, sir? Yeah. Yung mga care for the terminally ill? Yes, actually, meron kaming group na assigned sa hospital to really look at the referrals from the different departments for palliative and hospice care, and we follow them up in the community. So you go and tinatawag na nag-house call. Yes, yung home visit. So ito ang daming ginagawa pala talaga isang family Ngayon physician. lang restricted because of the pandemic. So we do teleconsult. Na lang, So in lieu of kasi nga para maiwasan nga ang face-to-face, so sa ngayon teleconsult ang nangyayari po mga kaibigan. So yan, marami na po kayo natututunan tungkol sa primary care. Sir, naisip ko lang bigla, since may primary, may tertiary, anong nangyari sa secondary? Ito ba yung urgent care? Kung in between the OPD sa Amerika kasi may tinatawag na urgent care. How do we distinguish this with emergency sa kayong ambulatory ho? Doon sa hospital pa rin na didelineate naman ang urgent, emergent, and ambulatory. So sa family medicine, ang kinikater lang namin sa emergency room yung mga ambulatory cases. So klaro yun, sir, na pag ambulatory, punta na yan sa family med. Pero kung medyo may nangyayari na sa kanya, andyan na ang emergent, other specialist. Kung in between, puno-puno na po sir yung emergent, tapos puno-puno rin sa ambulatory, ito parang nasa purgatory siya. Para bang hindi pa alam. Andyan it depends on the assessment of the clinician. So kung titingnan pa rin ba ng family physician, pwede rin. Talagang yes. Kung kaya naman na tingnan ng family physician, titingnan pa rin niya. Kasi yun na nga parang gray area eh. Pero kung talaga naman to parang observation room. So kailangan naman i-refer sa other specialist. Habang naghihintay sir, kasi usually ang nakita ko rin sir sa UP noon, kahit refer ka ng refer, hindi ho sila dumarating eh. Kasi nga, halimbawa yung mga surgeon, opera ng opera, nakaabang na pala yung 10 EPP nila, no? In fact, nagkakaputukan na nga ng appendix, hindi pa na-operahan yung ikaw naman na doktor na primary, medyo frustrated kasi parang hindi mo na-deliver yung tama. Pero wala ka rin magawa dahil ganun talaga sa dami nung nasa taas, kulang na lang sabihin mo, honestly, nagawa ko po ito pong pamasahe, lumipat na lang kayo sa ospital ng Maynila o kaya Jose Reyes, mag-taxi na po kayo. Galing sa wallet ko kasi naawa ako na maputukan sila. So, naiwasan ba natin yung mga ganyan sa ating hospital? Naiwasan sa Baguio General Hospital naman ang nakikita natin kasi nakikita ko sa mga process kasi kanya-kanilang process kasi ang hospital, in the department, meron naman naiiwasan pa rin if they really follow the protocols o yung mga ISO process ng hospital. Okay, thank you. Meron pa tayong 10 minuto pa naman, Doktor, para i-wrap up yung mga messages nyo sa ating mga tagapakinig, viewers of RNG, Rangers, no? Bago ang lahat pala, gusto ko kaagad magpasalamat sa inyo, Dr. Joseph Alures, sa isang napaka-interesting na umaga. Marami tayong natutunan, lalo na yung ating mga kababayan. So ano pa po ang, let's say, sabi nating mga final words for this morning lang? Okay, so sa mga viewers at sa mga kasama natin sa kalusugan, so of course ako nagpapasalamat ng Doc Jose at in-invite. You're welcome po. It's our honor. In behalf of Baguio General Hospital, thank you, sir. Of course, the Philippine Academy of Family Physicians, Baguio Benguet Chapter. Andyan si Dr.
Faith Garcia. Yan, Tsaka so si Dr. kumusta Ating yung at saka mga presidente? iba. Saka thank you rin kay Dr. Ting for facilitating Yeah. your coming in here kasi siyang nag-suggest without you even knowing it probably. Oo nga, nagulat ako. Kasi hindi ko alam. Ano So sasabihin. Dr. Ting, dapat may utang ka, dapat mag-guest ka rito. To talk sige, about to. a real family medicine naman, yung point of view ng family med lang na outpatient, yung para Okay, so, may makilala din sila. So parang to recapitulate Yes, sir. the things about primary care, of course, if we talk about primary care, ando doon pa rin ang turf ng family physician. So, why believe in that. primary care? Kasi we cater nga all patients from womb to tomb, traversing the different aspects of the continuum of health. Yung sinabi natin na prevention, ay a promotion ng wellness, prevention of disease, curative, rehabilitative, and palliative and hospice care. Saan ba napoposition ang our family physician? Of course, as the primary care provider. Kaya we are training family physicians. Yung mantra nga namin is to provide a family physician for every Filipino family who will take care of them. And so in the context of universal healthcare, gusto natin lahat sana meron tayong tagapag-alaga na primary care provider. And we are looking towards the competencies, of course, of family physicians. Okay? As I've said earlier, hindi lang family physicians, kahit naman anong espesyalista ka, OB, gynae, nakagaya ni Doc Jose, andyan ang internist, pediatrician, in other specialists, they still have a role in the primary health care, in the universal health care. So lahat kasali. Yes, kasali naman Lahat, tayo. oo. Kaya lang, nai-emphasize lang natin kung na-follow natin ang process ng primary health care, looking at the different aspects of the continuum of health, na hindi po nasasayang ang ating limited na resources, hindi po tayo mayaman Nagwawaldas. sa pera. Kaya instead na yun sinabi natin kanina nga baka hindi naman natin kailangan ang CT scan, hindi natin kailangan ang Kaagad-agad. X-ray or ano yan, ito di echo kasi ang nararamdaman natin pwede namang gamutin ng Basic, isang family physician. So, at tapos, huwag kayong mag-alala, ang Yun. family physician, ang primary care provider, trained naman yan. Yes. Kaya yung mga lahat ng gustong maging part ng primary care provider, meron po tayong training by the Department of Yes, Health. perfect. Oo. Yung mga bata, pwede kayong sumama sa practice-based na ladderized na residency training program ng family physicians or family and community medicine. Kung gusto niyo 1 year lang ang tapusin niyo, okay lang yan. The Department of Health will give you the corresponding license to be a qualified primary care provider. Oh, pwede pala ako. Yun. So pwede. Kahit naman pediatrician ka kung gusto mo yan or OB na Magpaano ka? Yes. Magpa-licensing Yes, ka. magpa-license ka. Oo. But of course, do not discount the fact that at the forefront are, of course, the family physician. Okay, so with that, sana sumunod po tayo sa ating referral system ngayon. Yan. Limited ang face-to-face. Kung gusto natin magpa-consult sa ibang hospital or especially Baguio General Hospital, kailangan natin magpa-appointment. Yon ang yung pakiusap namin sa mga kasama natin sa kalusugan na huwag kayong basta pupunta sa ospital na walang appointment kasi chances are hindi kayo makikita ng mga doktor. At kung andyan naman ang primary care provider niyo, for example, kayo nasa Pangasinan, kayo nasa Bontoc, andyan naman ang corresponding hospital. Huwag kang bibiyahe kasi unless kasi kung kailangan yung ma-refer sa malaking hospital or sa ibang espesyalista, marunong ang ating primary care provider to do that for you. I-arrange nila
para ang pagpunta niyo sa hospital, Yun for naman example, pala sa Baguio I-arrange Gen, nila. Ang galing. sa SLU, sa Pines, or sa Notre, or sa Benguet Gen, kung saan hospital, maayos. Hindi po kayo checkpoint, babalik, turn back. Yes. Kasi kulang kayo sa Yes. proseso, Yes, sa hindi nyo proseso. pinalo yung proseso. Umayos po tayo para tayo relax at hindi tayo ma-stress, especially this COVID pandemic. Ang dami-dami nating kaso, pero kung susundin natin ang payo natin sa kalusugan, palakasin po natin ating sarili para ang resistance natin ng katawan. May last 1 minute siguro, Dr. Yeah, sige lang po. Meron May tayong 5 minutes pa sinasabi nga. ni You can take it. Dr. Nielsen. Dr. Nielsen is a doctor, an advocate for health. So meron siyang sinabing alituntunin tungkol sa pagpapalakas ng katawan or for you to be healthy. And ano ko lang, number 1 is of course nutrition. Kailangan kumain tayo ng yung 3 basic food groups na protein, carbohydrates, fat, at saka vitamins and minerals. Kailangan malakas ang Balance. ating katawan. Ito ba yung pinggang Pinoy? Yeah, pinggang Pinoy. Yan. Kung Sa hindi naman nutrition. natin, kailang basta ang tandaan natin, dapat marami ang gulay at saka prutas. Okay? Na pangalawa, dapat tayo nag-exercise. Ayun. Kaya 30 minutes dapat naglalakad. Kung may restrictions naman sa pag-exercise, dapat walking lang. At least 30 minutes most days Pwede of na the ba ang week. gardening as an exercise? Pwede. Ayun. Okay, okay. don't be stressed lang sa gardening. Baka ang plano mo, yayaman ka sa Tapos, Stressful inapakan ng mga yung dog pets mo, na-stress ka pa. Oh, tama. Para So ano don't lang, be stressed. Okay. Wag lang succulents at saka cactus lang itatanim nyo. At magtanim din kayo ng gulay para may kakainin. lettuce, Walang mga gulay ganun. ngayon, Dok. Oo, sarap Okay, yan. and then pangatlo is of course water. Kailangan Ayun, natin ang no? tubig. At least 8 glasses of water every day. Okay? My advice is to drink your water after waking up and then before eating and then before bedtime. Nice. Okay. Yes. Huwag kayong iinom ng tubig just after eating. Okay? Hindi po ina-advise yun kasi mas magandang uminom ka muna before kumain. Kasi Okay? universal solvent yan. Yes. Talking about Ngayon, universality. Ngayon, kailangan warm water lang tayo kasi ang daming inuubo ngayon. Okay, pangalawa ay pang-apat, sunshine. Kailangan Wow. magpainit tayo. The best time for you to expose Vitamin under the D. sun is 10 o'clock in the morning to 3 in the afternoon. Before that, Before that, in after 3. Before 9, in after 3. 3. Para hindi Hindi, masyadong mataas ang ultraviolet na radiation ng araw. Baka tayo magkaroon ng ibang sakit pa. Okay? melanoma. So, dapat umaga at saka hapon lang. Okay? Ayun. Kung gusto nyo huwag maarawan ang mukha, likod. Okay, para Okay na lang. tayo lalakas ang ating buto Oh. at yung vitamin D natin at magising para ang calcium ma-utilize natin. Okay? Tapos ang pangalawa is of course Panglima. yan temperament. Huwag tayo masyadong nagagalit. Huwag Alam mo may high-strung. study na Doc Jose na Oh. pag nagalit ka 30 minutes down ang yung immune system. Kaya pag dumating yung COVID sa time na yon, Oo. Wala na. Oo, Nanalo na siya. wala na. Kaya Kasi yan. huwag magagalit Oo, kahit wag, ano pang mangyari. Bawal ang nakasimangot. Oo. Kaya tayo tawa ng tawa, sir. Sir Tokayo tayo. Actually, Joseph ang nickname ko eh. Baliktad. Oo. Tapos susunod is ang air, ang hangin. Dapat Oo. malinis ang hangin. Wow, okay. It's very challenging nowadays, Doc Jose, kasi alam mo, yung nakamas tayo, medyo sa loob ng bahay. Pero pwede naman tayo, we can expose ourselves sa air. Kailangan maganda tayo. Walang pollutants. Yes. Ayun, okay. Magtanim Ano ng kahoy para at may halaman sa bahay. Okay? The best according to the Chinese, of course, health advocates is to, if you're stressed, you just rest under the tree. Rest under the tree, no? energy of the air Tama. and the tree coming from Be the close tree to will- the earth. Kumbaga, nakapaa ka pa. Yes. Parang yung farmers, Kaya ano? yes, actually. Kaya ang Because haba of ng the- buhay ng mga yan eh. At saka, di ba yung mga nagta-tai chi, they do it under the Yes, tree. under the tree. And then
Sila kasi may ano yan parang may connect yan sa ating sa lupa, no? So Okay. your earth. And then, Ano of pa? course, rest. Rest. Kailangan at least Magpahinga. 7 to 8 hours nakatulog tayo. Especially during this pandemic. Huwag tayong nagpupuyat kasi. Huwag magiinom, huwag Yes. gumawa ng isang bagay na ikapupuyat natin. Yes, kasi down ang system natin, mananalo ang COVID. Mananalo Okay. ang mga cancer, mananalo ang Okay. COVID. Oo, mag-rest naman tayo para ano. And then ang pangalawa is, yung huli is yung trust in the Almighty. Ayun. So, kailangan So well said malakas talaga. ang panalangin natin. Ngayong pandemic, wala tayong magagawa. Ang daming kaso. Pero dapat natin malakas ang ating kapit sa Diyos. Yes. Okay? Amen. So to recapitulate that one, Doc Joe, yan ang ano. Ang susundin nila is Very nice. Well said talaga. nutrition, Oo. exercise, Nutrition, water, sunshine, temperament, temperament. air, Yung- rest, and then trust in the Almighty. Perfect. New start. So ilan lahat yon, sir? 8. New eight. start. Oo. So, yun so it's really hard to start exercise in all those diet, in all those other practices when it comes to health, but every day. Kaya ibig sabihin, bawat kilos, bago kainin, mag-isip muna, tama ba Yes, to? yes. Bago magalit, magbilang muna ng 100 bago magalit kasi Hinga ng kasasama. malalim. Hinga ka, air. So, mag-air ka muna, mag-water ka. Kaya pala, tubig, di ba? Kung may stressful, di ba? Or na-stress, bigyan ng tubig yan. No? Hindi na yung bigyan ng jacket yan. Bigyan ng tubig yan. So, okay. So, salamat po ulit, Dr. Yeah. Alunes. Well said po. At thank you for gracing this morning's edition of Itanong kay Doc Jose. Wala na po tayong oras. Tayo na po yung magpapaalam. So, paalam po. Salamat muli, Dr. Joseph Alunes, sa umagang to. We need a doctor. Look at his face.